So today is the day where I'm gonna get my boobs done. Pero joke lang. Hi guys, good morning. Andito ako sa Coffee Bean ngayon. And yes, nasa Cebu na po ako. So yay! Andito na ako sa Pilipinas mga best. Hindi ako nakatulog the whole time. As in 11 hours yung flight from Washington DC to Korea. As in wala talaga. Siguro nakakaidlip lang ako ng mga 10-15 minutes ganon. Pero hindi talaga like straight ilang hours. And then pagdating ng Korea, 2 hours lang yata yung layover doon. And then yung 4 hours ko na flight from Korea to the Philippines, hindi din talaga ako nakatulog. Ganon din, same thing, mga 10 minutes, 15 minutes, ganon. 11:30 kami dumating dito kagabi and then dumiretso na kami sa hotel. Uminom pa nga ako ng Advil and then ZQL, yung parang pampatulog. Pero hindi as in nagising ako ng 3 o'clock and then nagising na naman ako ng mga 4:30. Tapos tinawagan ako ng mama ko ng mga 5:30. So sabi ko, sige maliligo na lang ako, hindi na lang talaga ako matutulog. So good luck and happy birthday sa akin kasi feeling ko makakatulog ako sa dentist chair. And speaking of dentist, magpapagawa po ako ng ngipin. I have been wanting to have my teeth done for about 5 years now. Alam talaga ni Dave yun. 5 years ago, sabi ko pa nga kay Dave na parang dapat may separate talaga ako, like savings. Like for example, if may shoot ako, tapos may portion doon na ilalagay ko lang sa bank para sa teeth ko. Kasi matagal na talaga guys, ito talaga yung biggest insecurity ko, yung teeth ko. And ipapakita ko sa inyo talaga yung details ng ngipin ko para maintindihan nyo kung bakit hindi braces yung kailangan ko. Kailangan ko talaga ng veneers. Hindi talaga maganda yung ngipin ko. So I'm just gonna flash a photo here para maintindihan nyo. Yung upper teeth ko, parang it looks nice, diba? Pero meron na siyang staining. So ilalagay ko again yung picture dito. Meron na na-stain dyan kasi nag-root canal ako. And then yung dalawa dito sa gilid mga best, naka-bridge na yan. So kailangan na talaga ng veneers. Kasi kung i-braces yan, hindi din pwede kasi may bridge ako, diba? I'm not sure. I'm not a dentist, pero feeling ko, kasi sa States din, napacheck na ako, guys. Tapos, yun din yung sinabi sa akin na hindi pwede. Parang yung advice nila is veneers and bridge. Yun. Dito naman sa baba, tingnan nyo, sobrang sungkit-sungkit talaga. And nakahiga na lahat ng ngipin ko kasi meron akong 2 binunot na molars dito. And matagal na yun, nabunutan ako ng ngipin, mga high school pa siguro ako. Kaya nakahiga na talaga sila lahat. Sungki siya before. Tapos yun, kasi may space, kaya napahiga na sila. Natutulog na sila mga best. Yung dentist naman sa state, advice sa akin na full bridge yung sa baba. Siguro i-veneers na lang, tapos dito sa gilid i-bridge. Ito pala yung favorite drink ko sa Coffee Bean. Every time nagko-Coffee Bean kami ni Dave, hindi ako nagko-coffee talaga na coffee. Ano siya? Chai tea latte with soy. Ano yan? Bumili din yung sister ko ng hazelnut coffee, 3-in-1. Anyway, going back to my dentist, they're from Cebu and mag-asawa sila. I'll put their Instagram link here para ma-follow nyo yung ONENADELA. And I like how they do teeth. Kasi OC, lahat ng details na gusto nyo malaman sa veneers, don't worry kasi ililista ko yan lahat. And then sasabihin ko lang sa inyo yun sa part 2 ng video na to. Kasi dun ko ipapakita sa inyo yung before and after ng ngipin ko. And then yung vlog na to, yung process lang talaga. Ito yung sister ko guys. Yung nahiya siya. Ayaw niya magpa-video. Kanina ko pa siya binibidyohan. Ayaw niya talaga. Andito na kami sa taxi ngayon guys. Malapit lang naman dito yung MLC building, yung ONENADELA na office. Ano na siya, mga 8 to 10 minutes. Medyo traffic lang ng konti kasi Monday ngayon eh. Tapos anong oras na? 10:35. Alam nyo, late na talaga ako. Ano kasi guys, hinihintay namin yung tita ko. Tapos ibang Robinson yung napuntahan nila. Nahiya nga ako eh kasi hindi ko naman nabigay sa kanila yung tamang address. Akala ko kasi alam nila na Robinson katabi ng apartment, yung hotel. So meron palang isang Robinson dito din sa gilid. So guys, lumagpas kami. Lumagpas kami guys. So dito na pala. Yan. Yan guys, so ONENADELA Dental Lounge. Tapos meron din dito nakalagay sa taas. Yan. And then for sure nasa taas siya. So akyat muna tayo dito. Dito yung daan. Magpa-tila po ito. Oh, sure. Tinutulungan ako ni ate Manolo. Kinaate ko na siya kasi 21 pa. At tapos, wait lang. Nahihiram lang ako ng phone number dito kasi hindi ko number to.
Dito lang kami sa lounge guys ng sister ko. Naghihintay lang ako. Kakatapos ko lang i-fill up yung dapat kong i-fill up. And then ang ganda ng ano nila, yung dental lounge. Lounge talaga siya kasi nakaka-relax. Kasi yung ambience, yung color, para ka talagang nasa spa. Yung gano'n, ang ganda niya. Yan, i-introduce ko sa inyo yung dalawang dentist. Actually, mag-asawa sila. Ito yung dental assistant. Tama ba yun? Oo. Si Mao. What's your name? Marvel. Naka-face mask. Mahihi ako ng ganyan. Kasi under construction for our First time to meet them in person, mga beso, nagchikahan muna kami. Sila yung mga dentist ko ha. Their names are Doc Justin and Doc Raymond. We were discussing on what to do with my teeth. Medyo madami-dami yung sa akin kasi meron na mga bridge sa baba and taas on both sides. So they said yung bridge ko, zirconia yung material, and then yung veneers naman, yung sa front, yung hindi naka-bridge, Emax or Emax. I don't know how you pronounce that. And then of course, we also talked about the price, magkano lahat, which I'll be discussing sa part 2 na. I promise, lahat ng details na gusto yung malaman, sasagutin ko doon sa part 2 and I will be very, very detailed. Do not worry. Please forgive the ugly face, pero kailangan talaga for my before photo, so yikes. Ang mukha ko, best. Yikes talaga. First impression taking yung before they shave down my lower teeth. So ito yung original teeth ko pa. Hi guys! Nakatapos lang yung impression tawag, Doc, no? Impression taking. Kailangan mo. Oo. Kasi kailangan mo. Kailangan daw akong operahan. Ano eh? Cesarean. Magagum lip. Okay. Gum surgery. Kita ka, ang ganda. Oh, ang pretty na ko, diba? Bongga, ang pretty talaga ng dentist ko, guys. Oh my gosh. Ito naman guys yung tinatawag na mock-up. So, ginagawa lang ni Doc Justin yung ngipin na babagay sa face shape ko. Before I came to the clinic, meron na rin ako mga baong mga photos, yung peg ko na mga ngipin, and we met halfway. Sobrang OC niya and alam niya talaga kung ano yung babagay sa face shape mo. Sabi nga niya, oblong yung face ko as in yung parang mahaba. So, kailangan hindi din mahaba yung teeth ko kasi pangit pag ganun. So, basically, we're just keeping the size of my teeth. Maybe add a little or tweak a little yung parang shape. Ito na yung mock-up, guys. Pero of course, whiter siya. Hindi ko pala pinili yung whitest, which is the BL1. So, merong BL2 po din. Yung kay Shinky para BL4 yun, para mabagay nyo sa lower niya. Ako kasi lower and upper, so BL3. BL3 sa akin kasi ayoko din yung super white. More or less. Sabi nung dentist, guys, kailangan daw, kakain muna ako kasi 4 or 4.5 hours yung process. Kasi, di ba, i-gum lift ako yung dito, parang ika-cut nila yung gums ko. Kasi pag magsismile ako, gummy daw, nakikita yung dito ko and dito ko. Tapos sayang no yung veneers kung hindi ipakat yung gums. So, ipapakat ko na lang siya. Kasi pag magpaganda talaga, ganun talaga, masakit talaga. Pero sabi niya, hindi naman masakit. So, we're just gonna eat first. Nasabi ko na ba sa inyo na nasa persimmon kami? O, nasa persimmon kami. Kakain muna kami, hanap tayo ng makakainan. So, this is the part where they shave down my lower teeth. So, if you're curious kung masakit ba, hindi siya masakit mga best. Medyo may uncomfortable feeling and may time talaga na nangingilo siya, but it's very tolerable naman. And then, Doc Raymond took over for the impression taking. So, ito na yung for my veneers talaga kasi na-prep na yung ngipin. So, ito na yung gum surgery na part. Before yun, kinunan muna ako ng blood pressure kasi hindi pwede mataas or hindi din pwede kung sobrang baba. Then, of course, I signed a waiver. Yung pain lang na feel ko talaga sa gum surgery is yung injection. Yun lang. Once the anesthesia kicked in, may mafe-feel kang pressure. Yes, like the cutting and all, pero wala talagang pain. Not gonna lie, I was super duper scared. Nanginginig talaga ako because when you think about gum surgery,
Medyo scary, di ba? Like, oh my gosh, they're gonna cut my gums. Pero, kaya nyo to. Hindi talaga masakit. Anyway, binlock and white ko lang tong part na to para hindi obvious yung blood. Nandito na naman kami sa Robinsons, guys. Nag-take out lang kami dito sa Yoshinoya. And then, yung sister ko nag-take out ng cheesecake sa Coffee Bean. Babalik kami dito sa Cebu ng Tuesday. And then, siguro, sabi ng dentist, ito try daw na 4 days lang matapos na lahat. So, after talaga, pag malagay na yung veneers ko, mag-meet na tayo. Punta kayo ha, baka hindi kayo magpunta. Hindi naman siya formal meet and greet. Kasi yung para magkikita lang tayo somewhere sa mall, para bahang ko kayo and ma-meet ko kayo yung mga viewers ko from Cebu. Yung cheesecake, dalawa daw. Yung matcha and then yung, ano yung isa? Chicago cheesecake. Tapos yun na yung food namin. Maglalakad na kami papunta ng hotel. Doon lang kami kakasin. Oh, ay, exit pa din. Thank you, kuya.